Pero alam niyo ba kung saan sila unang babalik? Hindi sa Manila, hindi sa Cebu, hindi sa Davao. Bawat araw mas sumasaya, magmulang hita ka, wala ng pangangamba. From Coachella Valley, Pilipinas, pauwi sa Kamsur. The secret is finally out! The nation's girl group BINI na fresh from Coachella is coming to Kaugma Festival. Yan ang big reveal at sorpresa ni Kamsur Governor El Rey Villafuerte kung saan kinumpirma nito na magpe-perform sa tinaguriang hottest festival in the world, ang BINI, with no barriers at libre para sa mga manonood. Kaya naman ang blooms na sina Cesar at Ange nagpa-practice na ng dance moves ng BINI para sa nalalapit na coming home ng grupo sa Kaugma Festival. Ito kasi ang unang major performance ng grupo matapos ang kanilang historic Coachella appearance. Matagal naman silang fan ng Nation's Girl Group at nasundan ang bawat kabanata ng kanilang tinahak. Kanya-kanya man ang bias sa BINI, hindi na umano sila makapaghintay sa performance ng grupo sa May 30 sa Kamsur Uptown. Nakita ko rin kasi yung mga pinagdaanan nila from Star Hunt. Tapos, ayun, very, nag-ano talaga sinda, nag-strive hard sinda para sa araw katong, and ngunya, nahilig ko sinda sa Coachella, which is very deserved maninda. I'm very excited po, syempre, to meet BINI po. Tapos, ayan, after Coachella, diretso dito sa Kamsur. Kaya, ayan, excited ako. Excited to meet Mika, BINI Mika, syempre. Bias ko po is si Gwen. Super happy kasi kahapon lang baga nag-announce ngayon. Tapos pag open ko ang phone ko, tapos nahiling ko si BINI PH. Tapos yun na din, tapos nagtalon ako. Thankful umano silang blooms dahil nagsisimula na sana silang mag-ipon ng ticket para sa concert ng BINI sa ibang lugar. Pero dahil sa magpe-perform sila sa Kaugma ay dream come true ang makita sila on stage ng hottest festival in the world. Dream ko din talaga pero they din nag-ano sa isip ko na mag-ipon din since dako lang kung pinagagastusan. Pero now na may free concert sinda. And yun, super excited. Dati dinadalan ko lang sinda. Tapos, lalo pa, mas nagsikat sinda since nag-perform sinda sa Coachella. Siyempre, especially kay Gov, thankful kasi, since sila concert ninda digdi sa Bicol is sa Albay, and now, here in Pili, which is sa Uptown, Kaugma, and yun, thankful na maray. Ano po ako, happy po na pupunta po sila ngayon. Tapos lahat po ng mga post niya, pinapanood ko po talaga. Tapos yung mga videos niya, lahat ng mga po niya, pinapanood ko po talaga. Yes po, nung nirelease ni Gov and nag-post din yung BINI, nag-iipon talaga po ako para po to watch BINI po. Ayun, excited talaga ako, sir. No joke. Can't wait na mag-May 30 na. Gusto ko nga bukas mag-concert na sila. First of all, thank you so much po kay Gov El Rey. Siyempre, kung hindi dahil sa kanya, hindi rin makakapunta dito ang BINI. And kay Gov El Rey, Congressman Migs, and Congressman Luigi, thank you so much po. Alam ko, sir, na hindi lang Kamsur yung manunood ng BINI. Alam kong buong Bicol po. Hindi lang po Kamsur, Albay, Cam Norte. Thank you po. Papanood ang BINI sa May 30 sa Kamsur Uptown for free. Kasama sila sa iba pang artist na magpe-perform sa hottest festival in the world, kung saan ang opening salvo ay sisimulan ng Ben and Ben at Lola Amour sa May 26. Sponge Cola, Jessicang, El Mano at Earl Agustin sa May 27. Four of Spades at Bilao sa May 28. Glock 9, Paul and Bolin, Uncle Dags at Hail Mary sa May 29. BINI sa May 30, kasama ang New ID, Six-Part Invention at Kamsur Pop, at sa May 31 ang RCK Global at Kate Torres Band. Chris Novello, CSN.